Hinipon ng Cavite Mission Education Department ang mga guro na pagturo sa lahat ng Adventist schools sa teritoryo nito. Sa suporta at mahalagang prinsipyong ibinahagi ng education leaders mula sa nasabing mission at North Philippine Union Conference, ang mga butihing guro ay nahihanda sa muling pagbubukas ng panibagong school year. Ang balitang may pag-asa, iati ni Patrick Vista. Bilang paghahanda sa paparating na balik eskwela, ang mga guro ng Cavite Mission ay nagtipon para sa opening meeting and professional growth seminar sa paunguna ni Ma'am Wilma Reyes, ang Cavite Mission Education Superintendent dito sa Emi Ramona Garden Hotel, Tagaytay City. Ang Cavite Mission Education Department ay nagsagawa ng two-day professional growth seminar at opening meeting na dinaluhan ng mga Cavite Mission Directors at mga piniling key speakers na naghatid ng mga leksyon at mga activities para sa mga teachers upang maihanda sila sa nalalapit na panibagong school year sa mga Adventist schools dito sa Cavite. Um, yung katulad ng ganitong seminar, mas makatulong to sa amin para malaman namin kung ano yung pwede namin gawin sa mga magiging estudyante namin. At saka mas nagdadagdag kasi ng kaalaman sa amin to kung paano, kasi ito ay, ang seminar nito ay listening through God's ears. So, about listening siya, very, ano to, um, importante para mas mal kilala namin or mas alam namin kung ano yung gawin namin kapag kaharap na namin yung estudyante. Kapag ka kasi ang teachers natin, they know na they are serving the Lord, they are representing the Lord. How they deal with students, ano, ay, it affects, di ba? So kung kung ang teacher alam niya na ang presence ng Panginoon nandun sa classroom niya, siya ay representative ng Panginoon, ititreat niya ang mga bata as one like Christ. Ano? So, yung pagmamahal, yung concern, yung understanding, yung patience, ano? kahit sa mga parents, yun lagi yung maaalala nila. At yun naman ang na-appreciate ng mga bata, which dun sa mga survey na ginawa namin, lumabas na talaga na ang na-appreciate ng parents, loving, caring ang ating mga teachers. Para sa akin ay eh, nare-refresh kami, uh, lalo na maganda yung topic na aming uh, napakinggan ngayon, yung kahalagahan ng pakikinig. At uh, uh, alam ko na mahalagang mahalaga talagang pakikinig para makapagaan tayo sa ka sa nararamdaman ng ating kapwa, uh, lalo sa mga bata. Mahalagang, kahit na bata yan ay eh, mahalagang pakinggan natin sila, alamin natin kung ano yung maitutulong natin sa kanila. Uh, teaching is one of the most uh, challenging profession we 're thinking of having a seminar that will prepare all our teachers for another challenge of the coming school year. Kaya po, this is our first time to hold uh, social emotional learning and self care for educators Kaya po, uh, we want to extend our gratefulness. We're so blessed for having our very supportive administrators sa pag nila sa mga ganitong gawain ng mga teachers. Hatid ang balitang may pag-asa mula dito sa Tagaytay City. Ako si Patrick Vista, nag-uulat para sa Hope Today, NPUC News.